Mapagpalang araw guys, so another tutorial na naman tayo about sa wiring system ng ignition o distributor system wiring diagram ng Suzuki 12 bulbs. Okay, so pag-usapan natin kung paano tayo mag-wiring ng CDI to distributor, and then papunta naman tayo sa natawag na spark plug. So makikita nyo ngayon guys, basag-basag na yan, kumbaga kalas-kalas na kasi nga actual tayo na mag-tutorial. So let's go, let's start. Pasok. So makikita nyo ngayon guys, kalas-kalas na to kasi nga nahirapan na yung electrician mag-sistema nito dahil grounded na lahat. So ang gagawin natin, i-direct na natin yung sistema para hindi na tayo dadaan dun sa kanyang wiring mechanism. Okay, so ito yung igniter type. Makikita nyo baklas-baklas na yan, nakatanggal na. So binaklas na yung mga pyesa. Ito yung kanyang pickup generator. Okay, so ito naman yung natawag na igniter. Okay, so ito yung kakabit natin. Tapos bumili na rin sila ng bagong distributor cup. Ito, distributor rotor distributor cup. Distributor pala. Ayan, bago na rin. Okay. Ayan. So ito yung parts na ikakabit natin. So basic pointers natin para makuha nyo yung sistema kung paano. So makikita nyo ngayon dito, yan, naka-wiring na yan, naka-harness na yan. Ayan o. So ibig sabihin safety na siya. Pero ang mali lang nito is yung kuryente, iba yung daloy ng kuryente. So i-actual natin guys para makita nyo kung paano siya gagana ng mano-mano. Okay, so walang trick, punta doon sa kanyang spark plug. Okay, so sige, i-assemble ko muna tapos para makita nyo yung sistema. So makikita nyo rito, ito tatanggalin natin itong mga wire na itong harness na ito para makita nyo yung putol at paano siya ikakabit-kabit. Okay, sige. So gagamitin natin tester guys, once na magagamit kayo ng mga ganitong tawag niyan, testing ng electrical. So kailangan meron kayong tester guys. So lagi akong gumagamit ito, itong Ansel the brand. So may nabibili niyan sa Shopee, mura lang po ito, mga 1,213. So dito pwede kang gumamit ng ground, pindutin mo lang itong down, lalabas na yung ground sa dulo. Okay, then kung gusto mo naman positive mag-provide, so pindutin mo lang yung upper, so magiging positive na yan. And then kung saan na nakatapat yung yung test probe mo, pag tinusok mo sa ground ng body yan, ground talaga lalabas yan. Ayan, okay, so pag tinest mo naman sa positive naman ang lalabas dito naman sa kanyang tawag niyan, test probe. So ganun po siya kaganda. So lagi ko itong ginagamit sa mga test para safe din siya sa mga electronics na 5 volts, 1 volts, 0.1 volts. So kahit 0.01 volts kaya niyang basahin. So yun po yung kinaganda rito. Okay, so ito yung gagamitin natin. So makikita nyo ngayon talagang talagang rescue na ito kasi nga binuksan na to na mismo. Hindi nahirapan na mismo yung buong yung may-ari kung paano siya papantarin dahil yung wiring nagkabalik-baliktad na. Okay, so ang gagawin natin, i-condemn natin tong sistema ng wiring tapos ilalagay natin sa maayos na sistema. Okay, so gagawin natin guys, pakita ko muna sa inyo sa video na to yung detalye kung paano natin idudugtong ang buong mechanism sa pagkabit ng distributor, and then i-actual natin. So check nyo muna guys yung video natin. So ito yung wiring diagram. Okay, so ito yung simpleng diagram na dinrawing natin guys. So hindi man ganong kagandahan ng drawing, pero mahalaga makuha nyo lang yung basic pointers. Okay, so pinaka nito legend is ito yung battery. Ito yung distributor natin na merong dito nilalagay yung high tension wire. Ito naman yung tatlong high tension wire ng spark plug 1, 2, and 3. Okay, and then ito naman yung tinatawag na ignition coil o yung IC nya. Okay, so sige, start tayo sa wiring. Start tayo sa wiring guys. So ang mangyayari, so yung positive, ito naman yung positive B+, ito yung negative o common ground. So ang gagawin natin dyan is sa distributor mo may dalawang pin. Okay, so isang battery B+, tsaka isang common ground, and then yung ignition coil mo is meron namang siyang dalawang pin din. Okay, so ibig sabihin isa lang battery plus saka isang common ground. So bawat sa distributor kailangan meron kang positive na papasok dito na galing sa battery. Okay, positive na 12 volts.
Same time din sa ignition coil, meron ding positive na lalabas, papasok mula sa ignition coil, sa ignition key o ignition position ng susi. So makita natin dito guys na yung battery B plus ay nakakonect yan dito sa battery. So from battery dadaan ng fuse, and then ignition key, okay, sa susian, tapos bago papasok sa battery B plus ng distributor. Same lang din sa ignition coil. So dito sa battery plus nya, so kailangan na meron ding magmumula din yung positive galing sa battery, dadaan ng fuse, and then dadaan ng susi. Pag on ang position ng ignition ng ignition, naka on position, so papasok na yung battery, yung positive side. Okay, so yung supply. And then yung ano naman, yung sa distributor guys, yung ground na doon mismo sa ipapakita din natin, pinakita natin kanina na meron na siyang nakalagay na sa C. Ibig sabihin yan is a common ground. So yung ground yan, kukuha ka dito sa ignition coil. Okay, so yung ground nya, i-connect mo yan dito kay ignition coil doon sa kabila. So yun ang mangyari, dahil yung mismo itong distributor meron ng sariling ground yan guys, naka-attach na mismo sa body. Okay, so yung body niyan, automatic yan, ground na yan siya. So hindi ka na magtatanong kung lalagyan mo ba o hindi, dahil automatic na ground na yan siya. Okay, so ito namang itong ground mo, nakakonect na yan sa body ng distributor. Konektado na yan siya. Okay, so ito yung basic pointers guys na dapat yung malaman, and then i-actual natin pagkatapos nito. So ito naman yung high tension wire nya, diretso niya nakakonect doon sa distributor cap, okay, sa kanyang rotor cap. So nandun na sa gitna. So i-attach mo na yan dyan. Saan na magdi-distribute sa magitan ng distributor rotor nya. I-distribute niya na yan, depende sa timing niya, papunta sa spark plug. Okay, so i-actual natin guys, so para mas lubusan yung maintindihan. At least na paliwanag natin ng mabilisan itong sistema na to para makuha nyo yung basic pointers. Okay, so sige, tara doon tayo sa guys, sa actual. So ito siya guys, makikita nyo tinanggal na yung pinaka pickup generator. So kung magwa-wiring kayo nito, kailangan na buksan nyo talaga itong kanyang distributor cap assembly. Kasi pag hindi nyo na mabuksan yan, although pwede man magkabaligtad itong pagkabit nyo ng positive, na naman siya, pero mas better talaga kung makikita nyo yung sign nyo, makita mo yan, may nakalagay dyan na C. Ibig sabihin ng C, ibig sabihin yan, common ground. And then yung B, ibig sabihin battery. So dito either positive or negative, pwede baliktad, pero pag dito ka magbe-base, kailangan talaga kung saan yung common ground, ito yung common ground, ito na kulay brown. So itong black, ito yung battery. So ito yung magmumula sa susi, sa ignition, okay, from battery to ignition, and then papunta dito. So ito naman ground guys, so papunta naman nandito sa sa distributor. So same case pa rin sila. Ito baklasin ko muna ito tapos para makita nyo yung so mali yung diagram nito, ayan so puputulin ko to, tapos iayusin ko yung wiring nito. Ito naka-harness na siya, nakabalot. So hindi na alam kung saan napunta yung wire niyan. So ganun pa rin, susi pa rin yung isa. Dito naman ganun din. Ito positive, balas kasi yan Ito makikita nyo, ayan. So positive yan mula sa susi, tapos diretso dito, ito ang tatawag na balas. From 12 volts, ibig sabihin dadaan sa balas, para instead na 12 volts magiging 9 volts na lang yung palo ng kuryente. So pagdating dito sa balas nya, so diretso na yan dito sa positive side. So pagdating dito sa positive side, ang mangyayari niyan guys, tawag yan, babato na naman yan siya ng tawag niya ng 12 volts punta dito sa CDI, and then yung kanyang ground side is papunta naman doon sa kabila, papunta naman siya dito. Yun ang connect yung sa C, yung ground niya, yun ang papunta dito sa ground ng CDI. Okay, so ikabit ko muna guys para makita nyo talaga yung pagkakasistema. Yeah. Okay, so ito na guys, ito yung pagkakabit-kabit na natin. So hindi mo nilalagyan ng distributor rotor na cap, okay, para makita nyo yung sistema. So ito yung positive, ayan. So ito yung sa susi, pag on mo ng susi, automatic ito na yung lalabas sa positive. And then yung isa yung C, so ito na yun siya, papunta naman siya dito sa, ayan, makita mo yung linya nya, punta naman siya dito sa ground ng CDI, ayan So ito na yung connection. And then yung positive niya naman sa ignition pa rin, ito yung original niya,
So hindi natin tinanggal. So positive pa rin yan, mapunta naman doon sa balas. Ayan, makakonect siya dito. Ayan, tapos dadaan ng balas para imbis nga 12 volts, 9 volts lang yung bibigyan niya patong para malamig, para hindi mainit yung CDI. So ayan, didirekto naman dito sa kabila yan. Ayan o. Ito yun ang wire. Ayan, punta naman dito sa dalawang terminal lang yan guys sa ilalim. Ayan. Ayan. Okay. So ayan yan. Ito naman yung papunta naman. Ito sa taas, papunta naman sa kanyang common ground ng distributor. And then yung ground ito is nakakonect na yan mismo sa battery. Sa engine body. So automatic may ground na yan. Pero ang gagawin natin guys, tatanggalin natin mismo yung distributor para makita nyo na iikot natin mano-mano kung malakas ba ang lalabas na kuryente mula sa CDI papunta sa dito sa dulo. Okay, so sige, tapos makuha nyo lang yung basic pointers bago natin tatakpan ng takip. Okay, sige. Okay, so ito na yung wiring system natin guys. So ito yung ground natin, nakakonect na mismo dito yan sa body. Tapos yung ground na mas spark plug nilagyan ko na rin. Okay, para mamaya ikakabit-kabit natin yan. So ito na yung mechanism na ikakabit natin. So ito positive to dahil yan nakakonect yan sa baterya yan ng B. So ito na yun. Yung C naman yan, nakakonect na mismo direct naman pupunta dito sa ground ng CDI. Okay, ayan. So yung positive na mumula sa susi, ito na yun. Ayan, positive tapos dadaan sa balas. Instead na 12, magiging 9 volts na lang yan. So muna siyang pinaka balas para lumamig yung kuryente para ma-reduce ng 12 to 9 volts. So nakakonect na siya sa positive side. Ayan. Ayan. So ang gagawin natin, so check natin yung wiring system. So ito, ayan, ground. So ito naman yung positive na kunwari galing sa susi. Ito. Ayan o. Positive. So makita nyo meron siyang number 12 volts. So kung ground naman, green yan. Ayan o. Okay, so yung test probe okay. So gawin natin, i-connect natin to. Ayan. Itong positive dito sa CDI tsaka positive sa distributor. Ayan, i-connect na natin yan. So meron na siyang current. Itong ko muna. So ayan, meron na siyang positive. Ayan. So check natin yung itapat mo raw Brad, ganyan mo raw Brad yung spark. Tingnan nyo ikot to. Ito picture mo to pag mag-contact siya, di ba? Ayan o. Kita mo, pag iniikot mo siya, sipa ang kuryente. Malakas to. Isog na ganyan hinay ito. Malakas yan o. So di ba? So ang gagawin natin, ilagay natin sa distributor, lagyan natin yung spark plug. Okay? Sige. So ilagay natin to. Yan. Tapos lalagyan natin yung distributor. Okay, i-pimo muna. Pause. Hindi mahaba yung video. So ayan na, tingnan natin mabuti itong spark niya kung meron ba siya. So ayan, positive galing sa susi. Tapos yung ground natin, yan, ground na yan. Ayan, ground. So direct ground yan guys. Uy, wala siyang ayan. Wait lang, meron isang walang ground. Tanggal. Kabit mo natin itong ground. Okay, pisa Brad. Tapos sa ground. Yan ulit yung ground. Yan, so ground ito. So panalin na natin. So ayan o, yung positive na positive yan. So positive din yan sa balas. Pagdating dito, ito na yung papunta naman dito sa distributor niya na ground. Ito o. So yan siya o. Yan o. So yung ground. So ikutin na natin. Kita niya may spark. Nakakalayo. Malakas o. So mahina kasi yung mahina yung pagkakabit ng ground kaya medyo yan. So ibig sabihin okay na. Pero kanina wala no? Kunti mo Brad, video mo. Sorry. Sige. May spark diba?
So medyo mahina lang yung spark kasi yung pagkakabit ng ground eh ano tawag diyan mahina. So okay na siya. Okay, so yun ang basic pointers guys paano makita yung sistema ng pagkabit ng ground at positive sa CDI. Okay, so at least nakuha nyo na yung basic pointers. So ang ating mga birador ng Carson TV. Tawa ka nil si Nilo. Ngisi lang magiro. Sige, yun lang guys. So maraming salamat. Please subscribe to my YouTube channel, share my video, and then comment lang kayo sa ibaba at then magre-reply tayo ng mga oras anong right saan. Okay? So please share it and then comment down below and then please subscribe to the YouTube channel. Bye bye and God bless. See you. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da.